For the love of money. Gotta make that money, man. Money, baby. Still the same now. Gotta make that money, man. Para sa bagong motor ko na Z400. Nabenta ko na yung previous na motor ko na yung R15 at ito na yung bago kong motor. Ayun, naka Yoshimura siya, 400cc and Kawasaki. Tara, testingin na natin kung anong tunog ng SC Project.
ayun na yun yung tunog niya. Ang ingay.